Ginagawa mo. Today's vlog, guys, ang gagawin natin ay mag-hair. Mag-hair. Ano ba? Planggana. Ano planggana? Hi guys! Welcome back to our YouTube channel! I'm Maria, your Kamorena. I'm Nika, your Kamistisa. And we are the Gantalaw Sisters! So for today's vlog guys, ang gagawin namin ay mag-DIY hair color using the crepe paper. So guys, dalawang color ito guys dahil ito ang napagpilian namin. Ito yung sa akin parang indigo or something blue violet. Ang sa kanya ay green. Alam nyo guys, trivia. Pink. Sana sa akin at saka red. Kaso sabi niya hindi daw bagay sa akin or kaya hindi maganda yung result. Kaya ito ang napili ko. Tignan natin kung ano ang kalabasan nito. At saka share ko lang yun. At saka guys, this is our first time using the crepe paper. Yes, first time namin guys. At saka tignan natin kung anong kalabasan nito mamaya. Kung maganda ba siya or bagay ba sa amin. Oo nga, pero recently, yung sa vlog natin, ay alam nyo guys kung saan namin ito nabili. Diba, latest upload namin na video ay pumunta kami sa National Bookstore. So, isa to sa mga binili namin guys. Sadya namin talaga dun. Pero may mga importante din kaming binili doon. So, share na lang namin and good luck sa amin guys kung anong effect nito sa aming hair. So, guys, babalikan na lang namin kayo kasi para magawa to siya guys, kailangan naming mag-init ng tubig at saka yung ano ba? Planggana. Ano ba? Planggana. Ano planggana? So, ayun guys. Para magawa to siya, kailangan namin ng planggana or anything like bowl Tupperware. para Tupperware. Gupit-gupitin ito siya guys ng ganito. Ganito. Makikita nyo yan mamaya guys. Papakita namin sa inyo. And then, maghanda din kayo ng salt. Yung asin. And then, Konti lang. basta guys, malalaman nyo mamaya. Update lang namin kayo guys. Without further ado, let's get started! So, ayan na guys ang mga dapat gamitin. So, ayan guys, gupitin natin siya ng paganyan hanggang sa matapos. Aantayin lang natin kasi sobrang matagalan pa. Ayan na guys, malapit na tayong matapos sa paggugupit ng crepe paper. Done! So ayan guys, nandito pala kami sa labas ng aming boarding house. Hi! Ang init, hindi ko makita. Kalimutan pala namin yung asin. Ayan. So, ilalagay na natin dito sa crepe paper. At saka lagyan na din yan ng water. Hot water. Tama na yan. Wait. Maliit lang na water para ano natin yung kulay ng gusto natin. Wala tayong Ma-reach ay natin. ano dyan. Ganun. Ito. Ako nga. Ayan guys. Kulang pa ata. Oo nga, sabi ko. Kasi natin. Hindi natin masyadong damihan yung water guys kasi hindi natin ma-reach yung kulay na gusto natin. Ayan, tigta. Okay na yan. Kapag tigain mo yung crepe paper, madami na yung water. Feeling ko kulang pa siya ng asin. Or, Okay na yan. sige, i-ano ba Tsaka ng konti. kasi ibubuhos ko na dito sa akin lahat. So, ayan guys, pagkatapos kainin natin ito. Charot lang. Kung gusto mong pumabuhay, huwag mong kainin syempre. Parang dessert to
Sige na. Sa'yo na. Later on na. Ikaw kasi yung mauna. Ayaw mo Kasi ba na i-ready mo na yung sa'yo para ano talaga Sige. yung kulay? O diba? Parang So, ayan guys. Gupitin ko muna yung sa akin. Yung kulay turn green. over mo na. Ayan na sa akin guys. Kulay green. Ifo-fold natin siya into 2 para mas madaling matapos kapag ginugupit na natin siya. Kaya, let's start. Gugupitin lang din natin siya katulad nung kanina. I don't look like her. She's in all the magazines, so much prettier than me. You don't. Ayan na guys, sa akin at saka ibuhos ko na ito lahat ng asin. Feeling ko ang liit lang ng asin. Okay na yan. Tsaka, Huwag mo na ilaglag. tsaka lagyan na din natin ng water. Hot water guys ha. Di Hot water guys, hot water. Ay, tabang ang init. May ganun? Tama na siguro yun. Oh my god. Hindi pa. Ay, kulang pa. nga. Ano ba yan? Huwag ka na masyadong ano dyan. Atat na atat Parang excited na tatong kulayan yung hair niya. Oo nga. Sobrang ano Super pala ng excited. Kinilig hair na niya nga guys. ako, eh. Ay, init. Ang kapal pala ng hair ko guys. Baka hindi masyadong... May water pa man naman dyan. Hello, tignan mo, sobrang kulay sa akin kasi sa'yo. Tignan mo, parang dark na dark. Oo nga, pero feeling ko is... Ang nipis lang ng hair ko guys. Akin guys, ang kapal talaga ng hair. Iwan ko lang kung Tama na ba to? Or tama na siguro to eh. Oh. Okay na yan. Oh my god, magbihis pala ako ng damit kasi makulayan to ng green. Okay na. Nagpalit ako ng black. Oh my guys, ang ganda. So, ayun guys. Update namin yung ginagawa namin na ano. Sa paggunting namin at saka sa paglagay Yung namin result. ng hot water. Oo, yes. Ipakita namin ngayon guys at sobrang ganda. Hindi pa nga namin nakulayan yung hair namin eh. Kinikilig na ako guys. Sige, bye-bye. Update. No, it hurts. Staring at my iPhone screen, watching others live their dream. But mama, she said to me, she said, So, ayan. Ayan na. Hello. Oh my gosh. Wala akong sing-sing. Wait. Ori, pinag... Ay, hala. Sorry. one day, my love, you'll see. Pretty's on the inside. See it in your own eyes. Look a little closer in the mirror tonight. Pretty's on the inside, but I can't tell my own mind. Maybe. So, ayun na guys. Tinalian ni ate yung buhok ko. Pero, pinatuyo pa. Pinaano pa namin. Pinatapos yung pag... May tubig pa kasing tumutulo. Guys, update namin kayo mamaya sa magiging result nito. Yun na guys, tapos na yung sa akin. Ay guys, don't mind my pimples kasi alam nyo na. Tapos, tsaka yung background kasi nasa labas kami. So, ayun guys, tapos na yung sa akin. So, nag-start na akong mag-time ito. Guys, tignan yung mga kamay namin. Oh my god. So, guys, pwede itong 30 minutes or 1 hour. It depends sa'yo kung gusto mo talaga na may effect talaga, 1 hour or 30 minutes. Pero, sa nalalaman namin, 30 minutes talaga. So, guys, update ko kayo kay ate mamaya. Kay ate na naman. If I look a little harder, I'll find the pretty's on the inside. Pretty's on the inside. Pretty's on the inside. Ayusin mo. Mata mo yung nabidyohan mo eh. Sige. I don't like myself, Good. Ba yung gamay ko, guys. but maybe it's all in my head, and I am not the words I've said. These immature. So, ayan guys. Iba yung posisyon namin. Kasi Excited ako sa ang kalalabasan nito.
Wala, nakulayan ko yung mga liig mo. Akin ba? Akin rin? Wala. Wala sa'yo. Anong ginagawa mo dyan? Ang dugyot. Ang dugyot mo kasi. Ang bigat. Ayun. Tama na kasi yung... So, ayun na guys. Tapos na naming nilagyan yung hair namin. Tsaka legit talaga na magkulay talaga yung mga kamay nyo. So, tiis ganda talaga tayo guys. So, ayan guys. Tapos na po yung time namin na sinet 30 minutes po. And then, Kaya tatanggalin na namin guys. At tsaka itapat na namin sa electric fan para Matuyo. magtuyo. At makita na natin yung resulta. yeah. Tsaka guys, sige na. Update namin kayo mamaya. Let's go! Ginagawa mo? And I could love the way I feel. Ginagawa mo? So, ayan guys. Ayan na po. Ito, may kulay siya pero konti lang. Ayan yung anit ko. Tignan nyo. At saka mas legit pa yung sa kamay kaysa sa buhok. Ayan. Siguro sobrang ng hair ko. Tapang kasi hindi na tablan ng kulay. Ginagawa mo? So, Ayun guys, update namin kayo sa nagiging result. So, ito yung naging result. Kay ate, medyo meron. konti lang. Medyo meron. Sa akin guys, wala talaga akong nakikitang pagbabago as in. Alam nyo guys kung nasan yung legit? Ito. Ito sa mga kamay namin, ito yung napaka-legit. At saka sa scalp ni ate. Oh, ito tingnan pa. nyo, Tingnan diba? nyo guys. So, Diba? ito Sobrang na yung legit. naging hair ko yung sa kamay ko. Kasi legit, wala talagang pagbabago guys. Siguro din, makapal yung buhok ko, tapos isang cream paper lang yung akin, tsaka sa kanya. Sorry guys kung medyo maingay, may nagtawanan dyan sa gilid. Dapat sana guys, tagdalawa kami ng cream paper para makita talaga yung resulta. Kahit na hindi masyadong maganda talaga yung result as in may pagbabago. Kasi sa akin parang wala talaga. Ano yung akin parang violet na parang indigo. Pero wala. Oh, black talaga siya guys as in. O siguro loyal talaga yung color ng hair ko. Kasi Sa gusto black. talaga niyang black siya forever. Oh. Kasi ano rin guys, trivia din is hindi din nariban tong hair namin. Kaming Or dalawa. na-bleach man lang. Oo, ng kahit isang beses. Hindi Kaya pa siguro talaga. di siya matatablan ng Kahit ng DIY na Oo cream nga. paper. Siguro kung yung mga chemical na, ayun na, alam kong gagana talaga siya. So yun guys, yun yung guys, hindi namin sinabing dahil failed sa amin. Failed din sa o inyo. yung failed din sa inyo kasi may ibang-iba tayong klaseng buhok. Like, ang iba, sobrang nipis. Or ano ba, hindi masyadong black. Tulad kasi sa akin, black, tsaka makapal pa. Kaya, wala talagang result na nakikita. Dito tingnan lang. Dito lang talaga. Meron sa akin pero kung sobrang konti guys. Oo nga, tingnan nyo. makikita niyo naman guys, meron sa kanya. Konti So lang. ayan guys, depende Sa kasi akin, yan wala sa talaga, hair. guys. Alam, Kahit anong pili. kaya kung gusto nyo mag-try lang, wala namang mawawala, di ba? Oo nga guys. At saka hindi naman ito makikisira guys kasi wala naman 2 siya weeks, halong chemical. ano lang, 2 weeks lang to siya mawala guys, kaya wala kayong dapat Alahan. yeah. Pero hindi namin sinabing guys na, sige, try nyo nga, ganun. It depends on you Depends lang guys. sa inyong mga Hindi naman namin kayo decision. pinipilit eh. Ang So, gusto lang namin talagang ganito, mag-try kasi wala namang tapos na pong klase namin. Ayan. Oo nga. So ayan na guys, yun lang po ang Yung vlog naipakita namin namin for sa today. inyo. Saka yung vlog Na namin for today. hindi namin masasabing, siguro sa akin hindi ko masasabing failed, pero sa kanya failed kasi yung hair niya ay sobrang makapal kapal at at saka saka maitim. dapat kasi dalawa Wala ginamit masyadong na. makita talaga as in. Kahit na pumunta na ako sa init kanina, wala talaga guys. Kahit, oo nga, huwag na natin kasi pilitin ang mga ibang bagay. Humuhugot yan. Tsaka ang dumi ng kamay ko as in sa color green pa siya ano talaga, kumulay sa kay ate talaga. Legit. So, yun na yun guys, yung vlog namin for today's. And, thank you for watching. And don't forget to like. Sorry. Don't forget. That's all for today's vlog. Don't forget to Like, comment, share, and also click the
notification bell para updated kayo sa sunod naming mga videos. And don't forget to subscribe to our YouTube channel. I'm Ria, your Kamorena. I'm Nika, your kamistisa. And we are the Gantalaw Sisters.